mukbang. Kain tayo, nagugutom ako. Ang in-order ko ay yung wrap of the day. So ano siya, crispy chicken sa loob. At saka yung wrap. Meron akong, ano ba to, yung chocolate milkshake. Tapos I will use my reusable straw. And fries. Ano ba yan? Pinagagawa ko. Pinagagawa mo. Tapos, so meron akong wrap, meron akong fries, dalawang apple pie, paborito ko, at saka yung mozzarella na sticks. Kain tayo. Oh. Ayoko na gumamit ng plato. Kasi, waste lang tayo ng plato, di ba? Harap-harap. Meron akong kutsara kasi gagamitin ko siya pag merong tira dito. Salsa. Ay po yan. Tapos, ito yung wrap. Ay, basurahan ako sa harap ko. Ito yung wrap. Ito yung sa loob. Chicken. Nadidinig, nakahiga kasi siya sa sahig. She heard me eating. I like the smell of the apple pie.
We have the straw for the drink from McDonald's, but I prefer my reusable straw because I can just wash it. Hold on. Oh, I've got brain freeze. Mozzarella. Cheese yung nasa loob niya. Yeah. See. Now it'll go. Oh. As I always use my long spoon. Wow. Cucumber. For me, I prefer wrap kaysa sa mga burger. A little bit spicy. Let's bite. And then apple pie. This is apple pie. Got the pastry. Siya talaga yung pinaka-paborito ko.
yung cinnamon. Bang. Mm. I'm full now. Thank you very much guys sa panonood sa aking video and I will see you next time. Bye!